Ilonggo mikropono ubusay ra sa tres tournament may ata 16 ka MC taga Iloilo tanan. Madamo na salamat sa nagtigayon sa sining event. Gusto ko lang shoutout Kap Rudy Berhong ko sa atong sports development. Check nyo page niya sa Facebook, Rudy Berhong ko Senior para sa update sa mga sports sports sa mga sports sa syudad. Dito na pagpatugayon, unang battle subong to. Saint J versus CJ nag-isa. Rapper sa akong wala, pakilala. Saint J. Lasima, Team Sidib, shoutout na sa mga tropa daw. Ubusay Rasa Tres, kag sa Ilonggo Hip Hop Community. Rapper sa to, pakilala. Yo, CJ nag-iisa representing SYK Unit. Wakanda Hood. Good luck sa atong tanan. Unang 2 ka minuto para kay Saint J pamatayanta. Game. Nanging the best advocate sang ako nag-umpisa. Nagmanamano sa lain-lain nga MC. Nakipag-ubusan ko sang rasa. Nagsulong sa battlefield. Naagyan ko magirahay letra. Immortal na ko ni sa hampang. Ikaw wala ka pa may naobra. Game? Battle naman liwat. Sino ang kontra? Si J nag-iisa. Pues, kay Saint J ni magisa. Biskan manawag ka pa sa mga tropa. Si Saint J lang magisa. Preparado kada hampang naka A-game kada gera. Malabes play kada biraga ni Segway pahigad na. Mapakilid ining si J kung magpatunga ining Saint subong balaan mo na nga si Saint J nag-iisa. Kay aura ko pa lang gapan guba na presensya. Tama kalayo sa aton agwat. Tanawa mayo ang diferensya. Porket na match ka sa akon, matyagbong ikaw na akon kakumpetensya. Ginubog ka lang sa ilim nun, ako ginubog sa eksperyensya. Ikaw, bago nga tubo nga rapper, pero wala man mabunyagan. Ako pa imo tistingan, tanahunta kung sakon ka madugayan. Dikdikanay sang bara para sakon, hapos na lang ikaw, mga tira mo daw pretro ni Unel, sigurado nga kabustanan. Kay, sigurado nga kabustanan. Kay, kung ako magampang, sigurado, classic. Ako si Saint J. Pag ako nagampang, matik. Tapos, bala professor ko nung magimo lines. Tama ka smooth, kag flawless. Pero hindi mo na ako maperde. Mag-practice ka man pila ka beses. Ining Charles, wala na savior. Baldado sakon, imo pilbes. Ining Charles, nanging savior. Ining professor, sakon ekes. Kay, tanawan nyo man bala ang postura. Isa pa lang katulok, balaan mo na nga lampa. Ano nakaon mo ha? Para sakon mapalag ka. Ano nakaon mo? Para sakon mapalag ka. Galagabong kada tupa sang bara. Tanahon tako makasabat ka. Kada punchline shock ka sa slap. Ining si J hang na. Gani tanawan nyo iyang atsura. Pagtapos ang hampang, tanawan nyo iyang laragway. Wala tira mga punto, wala tira mga punto, tanan puro sablay. Baldado na si gago, kinanlan mo na saklay. Wala ta ka ginakumpara kay Vistables kung nga balon ko dire sakon ka ng adlay. Kay hiniral na akong rangko, wala ka pabilang. Di mo ko kaya mag-isa bro, kinanlan mo patimbang. Sa lakasang gintalo, tanawa imo nga pagsiplang, at least wala ka duwa-duwa magdalaw, pero ako gyapon karon ang magdiwang. Yo. Maraming nagsasabing malakas daw to. E papano? Puro kalaban mahihina. Kaya ako naman tong nag-iisang mahina na kumalaban sa malakas. Kaya pues, tawagin mo akong mahinang malakas. Dahil pag pinagtapat sa mahina, lalong nanghihina. Pero pag pinalapat sa malakas, lalong lalakas. Kaya wag mo akong masyadong paandaran, Saint J. Kaya bahala na kahit ano pang mangyari. At least, bumabattle. Alam kong hindi kita kaya. Pero hindi, wala sa grupo namin ang umaatras. Site unit, yung pupunitin. Pare, sa aming palang mga awit, marami nang naukit. Kaya ako umaambag sa pagguhit. Masyado mo nang inaaning lahat ng mga bara mo. Pero kala mo kung sino ka, wala naman buga.
Oo, isa akong baguhan dito sa larangan. Pero kaya kong makipaglaban dahil hindi ako marunong umatras. CJ nga nag-iisa, hindi ko kailangan ng kakampi. Yan ang lagi mong tatandaan. Mapaaraw o gabi, atras abante, hindi ako titigil. Basta, time. Round 2, ari na ta sa ikaduwa nga tiyog. Sa mga banat ko simo, di ko nakinadlan magpalibog. Subong matistingan, balatsagon mo kung ano ka isog, kay hindi lang basta bara, ibuya ko, tanan, puro rinto. Game? Nagbattle ni sa ruwas. Puta pangayaw, ang galawan. Bakod ko nung performance, din pabilib ya ang tanan. Pero sa tuod-tuod lang, do nagbalik ka sa grade 1, kay para makabuya ka sa mga nami nga lines, nagpasulat ka sa iban. Ay, puta, adto ka sampang, hindi mo balo ni mo dala. Tapos mga tao nagbilib, dapat mahuya ka. Ano matsyag mo? Sa hardware ka gaubra? Ay ka-deliver ka sang barang, hindi ikaw ang tag-iya. Gani hindi ka na magasta sa kutuba nga daw sino nga baris. Hindi ko na pagambal ghostwriter ya, mangkutan nyo na lang si Aris. Kaga mo na ang rason nga wala ka nagsipot sa hampang mo sa girahay litra. Nagpa-line up ka mo 2x2 ang imupot yung bilin mo sa eksena. Aging bantayan ka ni Aris sa sagwa, balaan mo mismo nga hindi kakaplakar. Nag-atras sa girahay literal nga kinulbaan sa gan ubwar. Gani tama na nga pakuno-kuno. Nga daw matsyag mo sino nga tigasin. Kay wala agani kabalos ng ginsumbag ka ni Franklin. Tapos si Kudape kay Saiken, iya pagin pagubaan. Para lang nga mag-angat kag mag-boom iya ngalan. Pero hindi ka bagay sa Saik. Kay wala ka may ginapakita nga kaalam. Mas bagay ka iupod sa talangka, butong padalom, imo nabalaan. O ano invento? Ibi mo istorya? Matsyag mo? Sakon press? Ang bako puro real talk, wala na din papitiks-pitiks. Kag may nagkanta sa akon. And I really like how he sings. Di basta-basta source ko nagkanta sa akon all out kings. Gani bato lang. Nado baskog ka kuno abe. Pero hindi mo matumbasan ang resistensya ko sa ampang stamina ko Arturo Gate. Kada atake perfecto matsyag mo puro sake. Pusi ka lang nga nagtalang sa lumot ang kadalumon matsyag nyo muro ame. Gani sige. I-deny lang. Tanong ta kung imo nga madipinsahan. Kamatuuran lang tanan. Wala alo kabutigan. Ang bala hindi tuod, iribat na ng tanan. Ang pamangkot ko lang, kaya mo bang panindigan yan? Yo, yung sumbag ni Franklin, issue na naman. Pabalo sa imo nga source, tama na kaon Jollibee, masyado na siyang pabida. St. J, tang ina. 22 taon na akong sumasamba. Ngayon ko lang to ininda na nakakapagod din pala ang paulit-ulit ng lumuhod at umupo. Nang dahil sa'yo, nagkarayuma ako, kaya putang ina mo. Kaya panahon na para tumayo, para kalabanin tong santo. Dahil labag sa 10 utos ng Diyos ang sumamba sa mga santo-santo. Kaya, tang ina, kabisado ko na mga galawan mo. Kabisado ko ng galawan ng salamangkero na to. Kaya kahit anong magic mo sarap, malabo mo akong mapapatakbo. Kahit lugaw lang ako para sa'yo, sulit pa rin ang kain mo. Dahil meron akong itlog na magpapabusog sa'yo. Ano pinaantay mo? Kainin mo na to. Bahala ng 5 hurado. Tumikim sa lugaw ko. Pero bago pa nila husgahan yung luto ko, palalasap ko muna sa OG nyo yung sacred na suntok. Kahit homeboy lang ako. Ako yung tipong homeboy na walang sinasanto. Yun ang tandaan mo. Kay Kudapi OG, tang ina, hindi kasi ako lumalaban sa gulo. Gusto ko dito lang sa mikropono. Alam kong malayo ang papel namin sa isa't isa, pero hindi ako magpapapunit para lang doon, puta. Issue sa opisina, masyado na sila. Bakit hindi nila harapin kung sino si CJ nag-iisa? Panindigan, tara dito, subukan natin pagkatapos ng event. Kahit ako lang mag-isa. Kaya St. J, tigil mo na mga barang ganyan. Mga puro issue, tang ina, masyado ka lang chismoso. Labo nyo, men. O ano, kahit alam ko ako'y talunan, pero kaya ko to panindigan. Dahil ang mahina, pilit lumalakas, men. Yan ang lagi mong tatandaan. Walang mahina na agad humihina. Ang mahina ay lumalakas. Kaya, time. Round 3.
Tuduan ko na mag-rhyming kag multe. Game? Round 3 na ang hampang. Ako na control. Bugbog sarado ng kalawasan. Sako nagpunol. Donate ka lang sa hampang. Kio ka sa pole. Bawat punch. Direkta. Diretso sa pole. Kay man utok mo gamay lang. Daw pintok lang tol. Ako akon utok. Bigi at Shakur. Makalilingaw. Nga pala buyayaw. Daw puts kag si Gamul. Ikaw nabalaan mo lang drugs. Bulto-bulto magkwak-racks. Libo-libo ang balor. Kung wala pang follow-up. Sipot ka tol. Kung magpapuging kay mo trip. Libot sa mall. Sing iloy mo tol. Higo pa more. O ano? Nagkadto ka di nga mapresko. Mapuli ka nga tulog. Nagkadto ka di ba presko, nagpuli ka nga tulog. Subong nyo nasaksihan kung paano ko naging lamon bilog. Paano ko naging lamon bilog? Puta, paano hindi mag-choke ginlamon kung na'y bilog? Gani sa akon na panapos, isa katirba ang akon dinanda, gani ikaw mag-andam. Hindi basta-basta kung ako magpakawala, flow ko magatdam. Then, oras na para tapuson ining rapper nga nahagandong sa akon nga makatupong kulang ka pa para sa akon sa abilidad yagin pakita madamo man ang nagahisa pila ka beses kin try mahila pero di na mabura ang mga tinta nga gamit sa pagsulat sa mga kanta nga nagpa-inspira sa iban nga magsulod sa kultura kag maging kasapi sa industriya lapit na isa ka dekada bagok ni sigudan kasi nga hampang hasta nagsibol na nuto nakabalo na hasa sa letra makipagpatayan madamo man duda nga mga puta pero wala kumapilayan di nyo lang mabato mapakanta o battle kaya ko kamutanan nga sabayan bisan pang flow lain-lain kamutanan ng pagtabid-tabidon di nyo masakon nga pag amidon di kaysa ka mo nag-believe sa akon game kita mo gani lubong ka na sa lutak burado na imo pangalan isa ka dam ang ginbunyag ining si nagkagayan. Lubong na kukuno sa luta. Lubong na kukuno sa luta. Sige lang, batunon ko na sa akon. Sa akon nga pagsugod. Umpisa pa lang, St. J. Madamo patabatel nga mabalikan. Damo patabatel nga pwede liwaton. Amo na, wala ta ka maayog yung preparahan. Pero ako ga pasaylo. Ga pangayo sang pasensya sa imo. Pero sa sunod ta nga batol, tingwaon ko nga tapuson tamang kagapon. Ano? Get. Tapos na. Ilonggo mikropono ubusay rasa 3 tournament St. J versus CJ Nagisa ginawda para sa battle nga mo to. Ang boto 5-0 para kay St. J. Thank you. Props kay CJ. Shoutouts kay St. J. So, kago nga, nang gipili si St. J kay very consistent kag nakitang creativity sa iyang prepare nga lines sa mula na. Dre gili sa ulot games kin boto ko sa St. J kay gin base ko na lang sa stumble ni CJ nag-iisa kal sa Chokya kag mas effective ang gamit ni St. J nga mga bara. Situwamis Republic, ubusira sa 3. Round 1, round 2, ginatago kay St. J. Para siya tanan tapos props kay CJ Nagisa. Yo, din guys, isa na si Blue Boys. Ang limuto ko all rounds kay St. J kay damo stumble si CJ nag-iisa kag mas damo sa setup na naubra kay CJ. Yo RG, ginboto ko si St. J all 3 rounds kay makita niyo man siguro sa video ko nga